Apo! Kumare! Apo! Ano sama ni kumare? Kumare! Ay! Tataka mo kayang kumare. Naimbag nga malam mo, kumare. Ala, naisturbok sa mo, ti pa nagturog mo. Kung nga rin kumare, apay mare. Ay nakaumayag garod kumare. Tani, adamot ati umay ko itungtong kada kayo. Ay aki syempre, umadanin ti eleksyon kumare. Ay kat, di tayong tumulilipatan ni Apo Mayor kumare. Mare, pay kumpanya ka, May? Apo kumare. Apay madim na damag. Siyak tinapili ni Apo nga Mayor nga coordinator na dito'y barangay tayo kumare. Kaso nga umay kumuta daw dawaten ti support tayo kumare. Nga inton aldaw ti eleksyon ket di tayo mailipatan isuna kumare. Ay sa dati pa rin tayo kumare. Pamuta yun iti kalidad na. Kaya namuta yun iti kababalin na ni Apo Mayor, kumare. Talaga nga sikati napili ni Mayor? Siyempre, Apo Mare. Ay, mano kayo gayong agbutos dito kumare? Ay na, pumare kita man. At kumare ta din pa mo naman kami agbutos dito. Duwa kami lang. Ay, duwa kayo lang kinukumpare? Ay na ako, ay kumare. Adagarod itiintid ni Apo Mayor. Para mo kada kayo nga butante. Talaga? Sagay sa kayo, kinikumpare, kumare. Hindi daw ito yung mare. Noodles? Noodles? Ti kasukat ti botos ni kumpare. Sagay sa nga noodles. Ay, naapo-apay natin panagpuna ni Mayor kadag iti butante. Chip? Ay, naapo mare. Ano? Studye ko na akon kad. Nagkamalin sa mo ni Mayor nga nagala ti coordinator. Siguro kinakong yuman ng kumare. Apo kumare, talaga dayta itiintid na kumare. Ay na kumare. Hanlang nga noodles, ti kasukat ti botos mi ni kumparem. Ay na apo kumare. Ay na. Tapagan ano mi ngay dayta, mi nga kahit dayta. Ay na apo kumare. Timiam mo, special dito yung noodles, kumare. Special dito yung noodles. Nya kumadayta nga noodles, mare. Dinosaur ti flavor na. Ay na, po kumare. Kaya dayta. Dato yung noodles, kumare. Ano kumadayta nga Mani flavor, kumare. Ay, madimi nga kahit dayta. Madimi nga kahit ti noodles. Apay dim ayaan mo, mare, nga unhealthy ti noodles. Ay na, apo kumare. Mayat daytoy kumare to special. Ay na, healthy daytoy kumare ta. Money flavor daytoy kumare. Money flavor. Ay na, apo, uren niya ti flavor na dayta kumare, unhealthy. Yung nga madimi nga kayat. Madi na talaga kayat kumare. Madi, mare. Madi yung nga kayat. Madi mare, ay na po, dayta lang, timi mo nang disturbuan kanya. Dayta duwa nga piles. Sigurado ka kumare, ano nga kayat? Haan. Ay na, apo. Okay. Kukwak garo din kumare. Dati makan kumakanyayo. Talaga nga madim kayat kumare. Ay, haan, mare. Data lang nang disturbuan ay, kanya. Kukwak garo niya talagang kumare. Ay na. Thank you, kumare. Para kanya mi dahi ito, mare. Ay na, kadibahan mo nga kayat, kumare. Di ba ko na unhealthy? Di ba mabalin nga agbaliw ti panunot ko, mare? Yeah. Tabak aday lang may sati, dakargana. Ay na, apo, kumare. Talaga diskumpiyado ka pa. Ay na. Sige, mare. Ibagam kin ni Mayor ta, iso ti ibotos mi. Tin may sapay, mare. Upat kami gayam dito, nagbotos. Kanya? Ay na, apo, kumare. Bagam tatayan. Dudua kayo lang, kinikumpare. Ay na, ay, ditakan, kumare.